Hi guys, ngayon ay linggo, may biyahe pa rin. Biyahe natin ngayon guys ay galing dito ng Makati, punta ako ng Alabang. Pagtapos ng Alabang, punta ako ng BGC. Pasok nung Friday, nagano na ako nito, nag-vacuum, nagpunas na ako. Para ngayon gas up na lang, magpagas na lang ako. So okay lang mag one way dito guys, kasi ano naman linggo. Yan, kaliwa tayo dito sa guys, De La Rosa. Tapos kaliwa sa Rubino. Itong street na to, papunta ito ng Cityland, sa bahay namin. Dito naman papunta ang office namin, dito sa Rubino. Dito na tayo sa guys, sa Shell. Ayun, walang nagpapagas minsan kasi pag busy dito pag lalo na Lunes to Friday, sobrang busy dito. Kasi wala to. Okay. Tsaka meron akong So guys, tapos na ako magpagas, nakapag full tank na. So punta na tayo ng Ayala, Alabang guys. BI Skyway tayo. Let's go. Sarap bumiyaya pag linggo guys, no? Walang traffic diba? Dito tayo, akyat tayo side Alabang naman. Ayan. Tapos mag-emerge tayo dito sa kaliwa, kasi papuntang yan papuntang Naiya yan. Ayan, okay na yan. Okay. Sukat Alabang. Ayun, nakuha rin si Pal. Nice. Parang umambon. Biglang umambon. Kanina grabe yung init. Tulgi tayo guys. Ayun. So yun guys, yung update natin. Dito na ako sa bahay nila boss. So yung sasakyan ko nandun. Ayan. Iniwan ko dyan kasi yung gagamitin ko itong Lexus muna. Ayan. Ang ganda nito guys. Tapos papunta kami ng BGC ni boss. So ito muna yung gagamitin ko, yung Lexus. Ayan Ayun. Ganda, di ba?
ito sana. Sabi ko mas gusto ko to boss eh. Joke lang. Ito yung gusto ni boss na gamitin yung Lexus. So guys, update ulit mamaya pag nasa BGC na kami. Nandito na ako sa BGC sa may Grand Hyatt Manila Hotel. Ngayon, nandito na ako sa parking. Ngayon guys, kailangan kong umakyat ng hotel kasi naiwan yung bag ni ma'am. Ayan oh, naiwan yung bag niya. So aakyat ako ng hotel. Sige, ibigay natin kay ma'am. Let's go. So guys, kailangan kong pumunta sa hotel. Yan, nakapark ako dito. So bigay natin tong niya. So ito yung, dito ako ngayon sa basement ng Grand Hyatt Manila. So saan ba dito yung ano, saan ba dito yung entrance? Hanapin natin guys. Tandaan ko muna yung saan ako nakapark sa. Okay, ayun, ito ako rin. So ayan guys, dito na ako sa elevator ng Grand Manila. Dito ako ngayon sa parking. So nabigay ko na yung bag ni madam. Dito ako sa ano, sa basement. Dito yung sasakyan niyo guys, yung Lexus. Ayan o. Ayun, yung maroon na yan, tignan nyo. Ayan, yun yung ginamit namin guys. Yan yung ginamit ko, Lexus. Okay, pasok tayo. Ay, dilim. So guys, dito na ako sa sasakyan. So hintayin ko na lang yung chat ni ma'am. So habang nandito ako, mag-i-edit muna ako ng video, yung mga ano ko kanina, yung mga video ko kanina. Tapos yung video ko mamayang gabi, i-edit ko na lang, ano ko na lang, idugtong ko na lang. Okay, so edit muna ako guys. Wala kasing mooring kasi dito eh, wala magawa. So mamaya update ulit pag alis namin. So yun guys, nandito na ako sa office. Hindi ko na lang binidyo nung pauwi kami galing BGC, galing din ng Alabang, kasi nagmamadali na kasi ako. So dito na ako sa Makati guys. So yun yung umalis ako kanina. Anong oras na yun? 12 ng tanghali. So ngayon nakauwi ako, ano na oh, 8:37 ng gabi. So yan guys, bukas ulit. Yan lang muna yung video natin. So abangan nyo tong video na to, i-upload ko bukas. Tapos bukas pupunta ako ng Pasig, gawa ng magano ko ng insurance sa ano ko, sa taillight ko. So update ko kayo bukas guys. Keep safe and keep on driving.